guys, good morning. Gusto ko lamang pong ipakita kung paano tayo mag-inject ng vitamins sa Biik. So gamit po natin ang syringe. And then yung needle. Saka yung syempre vitamins po para po mas maging malakas po yung resistensya ng baboy natin laban sa sakit. At alam po natin na sa ngayon dito sa Bulacan, meron po tayong ASF dito kaya usually doble ingat tayo para alagaan ang ating biik kasi masyado rin pong mahal yung pag-aalaga. At ang biik po ngayon is like 4,000 to 4,500 each. And then, yeah, bibigyan natin ng vitamins para na rin po mas malakas kumain at mas mabilis lumaki sila. So, ito ang ating needle at pansaksak. Make sure na properly tight. At ito naman po ang vitamins. So, sabi dito, Piglets 1 to 2 ml. Pangtanda or pang-mark sa ating mga baboy. Usually, meron po dapat stick na ginagamit para mark sila. Ito naman po is makakulay naman. So, pwede kang gumamit ng any improvised na bagay. Like, pwedeng uling, but ito yung nakita ko para ano siya, usually ito yung wound spray. Pang-spray to sa mga ano pagka nagkakapon kayo. So, mga gagamit naman natin siya pang-tanda. Okay? This one. Make sure na palaging i-move nyo into 2 ml para kasi may hirapan ka na mamaya i-move nyo wala na kung mag-isa ka. Okay guys, make sure sa muscle. And then pagsasaksak nyo, gamitan ninyo ng pantanda kasi para masigurado nyo lahat ng mga naingitan nyo. Ayan. Ayan, tanda. Tapos, make sure na dito pakita ng lahat. Wag dito. Kasi, dito ng lahat na nasa taas. Para po sa another 10 cc. Make sure po na properly disinfect yung mga ginagamit nyo na panturok sa baboy para po maiwasan nyo kung ano man yung sakit na maidala nito dito sa mga biik. So 4 ml kasi dalawa lang. And
Alright. So ito na guys yung last na sasaksakan natin. Okay. And yan po. Saan makikita niyo lahat yung mga may tanda. So ayan po. And so ayan, napakasimple lamang kung magbigay ng injection. Ganon din po ang actually process pagka kayo magba-vaccinate ng any vaccination program. Tulad ng pag-vaccinate ng hog cholera. Isa sa pinaka-importante sa pag-vaccinate ng hog. But yeah, vitamins lang po muna ngayon. And then tapos na rin po kasi siyang hog cholera. Kaya ganyan. And then hopefully mas maging mas malakas yung resistensya at mas maging malakas kumain para mas malakas tumakbo. So usually po yun yung function ng vitamins na binibigay natin sa mga baboy. Sana may natutunan kayo. Huwag po natin kalimutang mag-subscribe, like po pagka mayroon kayong natutunan sa aking videos. And yeah, thank you so much and see you later. So ulit po, huwag po natin kalimutang linisin ang ating manggilya or ang ating pang-inject. Para ma-make sure po natin na magamit ulit natin siya ng walang any kind of viruses po na magdadala sa baboy. At ito mong gamit po ay disinfectant. And then pwede rin po disinfectant water and then disinfectant. Pwede po itong ating needle. Simple lang po linisin nyo. As long as madisinfect yung maayos. I know she waits for me. Alright, that's it. Under the lover's moon.